sa island habang inaayos ang kanilang sasakyan. Patrol 9 J. Mart Dagal, gulat sa Pilipinas Todo Lakas, DWIZ. National Capital Region handa na sa Alert Level 0. Balita ihahatid ni Patrol 17, Jopel Pileño. Handa na ang Metro Manila para mailagay sa Alert Level 0 sa mga susunod na linggo. Sa naging handa briefing, sinabi ni Department of Health Undersecretary Mirna Cabotay na pumalo na kasi sa mahigit 100% ang fully vaccinated sa NCR, habang nasa 29.74% naman ani Cabotay ang mga nakatanggap ng booster shot. Sa nakalipas din aniya na National Vaccination Days Part 4, tinutukan din dito ang pagpapataas ng bilang ng mga binigyan ng booster dose at may mga ginawa ding pagbabakuna sa iba't ibang workplaces at mga opisina. Sakali naman ani Cabotay na mailagay na sa Alert Level 0 ang Kalakang Maynila, kailangan pa rin ipagpatuloy ang pagsisikap na mapataas ang coverage ng pagbibigay ng booster jabs o third dose sa NCR. Ito si Patrol 17 Chopel Pileño nag-uulat para sa impilang may Tolong Lakas, DWIZ. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po si Mara Valle. DWIZ Balita ngayon. DWIZ! Nais niyo bang mapanatili ang inyong kalusugan at ang iyong pamilya? O kaya gustong malunasan ang mga karamdaman tulad ng diabetes, sakit sa puso, cancer, arthritis, at mga infeksyon at iba pang mga sakit? Narito na ang magandang balita. Ayon kay Dr. Otto Henrik Wahlberg, two-time Nobel Prize winner sa cancer research, kanyang natutasan na ang kakulangan ng oksihina sa ating katawan ang siyang sanhi ng mga karamdaman, kabilang na ang cancer. Kung kaya't, ang Life Formula Synergy Incorporated ay pinapakilala ang Multi-Purpose Ozonizer 2C. Ang gadget na ito ang pumupuksa sa mga bakterya, virus at fungi. Ito rin ang tutunaw sa mga kemikal at nagbibigay ng sapat na oxygen sa ating inuming tubig, sa hangin sa loob ng bahay at kotse, at ginagawang alkaline ang inuming tubig. Ginagamit din ang Ozonizer 2C upang tanggalin ang mga kemikal sa mga gulay, prutas, isda at karne para maging safe and healthy na kainin. Sa pag-inom ng ozonized water, lalakas at sisigla ang iyong katawan, tutunawin ang mga toxins at tutulong upang pagalingin ang mga karamdaman. Ang Ozonizer 2C ay DOST tested and certified. Huwag na mag-alinlangan, subukan ng mapatunayan. Panatilihing malinis at malusog ang inyong katawan at lahat ng inyong mga mahal sa buhay. Gamitin ang Ozonizer 2C. Pangungunahan ni dating Press Undersecretary Robert T. Rivera with Lady Eliza sa kanilang bagong segment na Health and Wellness, Arts and Culture, Business at iba pa, tuwing Lunes at Miyerkules 1:00 hanggang 2:00 ng hapon dito sa DWIZ Pilipinas Ngayon na. Good morning, good afternoon, and good evening, wherever you are worldwide. At sa ating pong bansa, mula Pari hanggang Hulo, magandang tanghali pong muli, and welcome to the Wednesday edition, ang ating pong Pilipinas Ngayon na. Standby lang po kayo dyan at tumuto kayo. Napakahalaga po ng ating mga pag-uusapan mula sa Ukraine war, sa prices ng fuel na nag-skyrocket, and history. Yan. So without much further ado, sa lahat po ng mga nagsa-celebrate ang kanilang mga birthdays today, happy birthday to our kumadre, Ermi Paragas. Yes, happy birthday, sis kumare Ermi Paragas. Enjoy God's very best daily. And also to the daughter of Brian Montances, Ina, happy birthday! Happy birthday, You're Ina. growing so fast, so beautiful. And belated naman po, happy birthday to our nephew from LA, the only son of my youngest brother, Roland Rivera from Los Angeles, Thomas Rivera. He used to cook for you when we were in Los Angeles. Happy birthday, Thomas! Very smart and very hardworking. And last but not the least, belated happy birthday also sa unika iha
ni Miss Marisa Del Mar ng OFW Party List. And that is Princess Adriano. Happy birthday. And so, ladies and gentlemen, may I turn you over now sa nag-iisang Miss Universe ng buhay ko. Lady Eliza, take it away. Thank you so much, Yusef Robert. Mga ka-IC, mga ka-PNN, sa 3-3 na po. Mula Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayo naroon, ano man po ang inyong pinagdadaanan, mula Apari hanggang Hulo, isang punong-puno ng pagpapalang araw po at buhay. Ang aking pagbati para sa inyong lahat. Mayap agat panapon sa Kapampangan, naimbag na malang sa Ilocano, Mas Santos Changarem sa Pangasinan, Marhay na Uto sa Bicolano, Mayong hapon sa Kabisayaan, Chamagkuyap in the Batanes Islands, mayag na hapon sa mga taga-Aklan, sa mga kababayan natin Muslim, peace be upon you. Assalamualaikum, buenas tardes sa mga Chabacano. And because Pilipinas Ngayon na can also be seen and heard worldwide, please let us greet you hello at random languages. Здравствуйте sa tuwing Russia and Ukraine. Peace be upon you. Hola, aloha avakaya, guten tag, marhaba, ni hao, konnichiwa, annyeonghaseyo, sawadi, xin chao. Yusuf Robert? Yes, our first guest for today needs no further introduction. Dahil kilalang-kilala na siya because of the many books he has written. And so, he was our former press attaché at the Philippine Embassy in Washington, D.C., USA from 1986 to 1984. A seasoned diplomat and historian. At yan ay walang iba po, Pilipinas Ngayon na is pleased to welcome on the show, Sir Ado Paglinawan. Welcome to Pilipinas Ngayon na, Sir Ado Paglinawan. Yes. Ayan. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Naka-lock yata ang video ko. Hindi pa yata ina-unlock ng studio ang video. Anyway, yan. Magandang pong hapon sa inyo lahat. Nandito po ako sa Subic Bay ngayon. Pinibisita ko ang aking anak. So kayo, nakamute kayo. Kayo naman ang nakamute ngayon. Sorry, hello! Hi, Sir Ado Paglinawan. Yes. Hi, Lali. Kumusta kayo? Yes, we're okay. It's our pleasure to have you again in Pilipinas Ngayon. The last time was a year ago pa eh. So now, marami po sa ating mga kababayan ang, of course, nais maintindihan. Ano ba ang take-out ng USA dito sa nangyayaring Russian-Ukraine war? And knowing that you are a historian and you stayed a long while in Washington, D.C., can you please enlighten us dito sa isyung bumabalot na hindi open sa mga media na ayaw po nilang i-discuss? Okay. So, exclusive po ito Exclusive. sa Pilipinas Ngayon na. Yes. Go ahead po. From my viewpoint, ito ay hindi ito overnight nangyari. Magtatandaan po ninyo, noong 2014, nagtayo ng pangalawang Orange Revolution. At para tanggalin yung pro-Russian president ng Ukraine na si Yanukovych. At ang nilagay ay, ang pumalit sa kanya ay pro-West. Iintindihin po natin na ang Russia basically malakas ang impluensya sa Eastern Europe because during ng panahon ng Cold War na meron pang Warsaw Pact o pagtatayo ng Union of Soviet Socialist Republics, ang Ukraine po, ang Eastern Ukraine, in-industrialize ng Russia. Pero yung Western Ukraine po remains to be Western in orientation towards Western Europe. At
but predominantly agricultural. Despite the fact that they're agricultural, they are the breadbasket of USSR during that time. So yan po mga importanteng background dyan. Malaki po ang investment ng Russia, lalo na dito sa Donbas region na composed of Donetsk and Luhansk. So, noong 2014 po, ang ginawa ng Crimea, Donetsk at Luhansk, nag-declare ng independence ng nila sa Ukraine. Pero ang nirecognize lamang ng Russia, mga kabansa, ay yun sa Crimea. And Russia accepted the offer of Crimea to become part of the Russian Federation. Bakit po importante yun? Dahil nandoon po ang Western Naval Port, Naval Base sa Sebastopol ng Russia. Pero hindi niya sinama sa recognition ng 2014 ang Donbas region ng Donetsk at Luhansk. Bakit? Because Russia was unprepared. Now, for the past 8 years po, hindi despite 2 ceasefire agreements na ginanap sa Belarus, sa Byelorusia, yung Minsk I agreement at saka Minsk II agreement, tuloy-tuloy po ang pagbobomba ng Ukraine dito sa Donetsk at Luhansk. At 13,000 people had already died when Putin said enough is enough. So, ayaw pa rin tumigil ng Ukraine. Ang ginawa ng Russia, pinalibutan yung Russian border facing Ukraine at sinabi, tumigil na kayo, otherwise we will enforce police action. Hindi po nangyari yun dahil panay ang gatong ng Estados Unidos, NATO North Atlantic Treaty Organization sa Russia at Ukraine. Dahil ang Ukraine po ay gustong-gustong maging parte ng NATO at parte ng European Union. So yan po ang background ng ating pag-uusapan. Ang problema po dito, mga kabansa, Joe Biden led Ukraine down the road to war path. And he failed diplomacy, giving Russia the advantage. Bakit? The West was more or less leveraging Saudi Arabia and the United Arab Emirates to pump more oil para pag-sanction niya ng oil ng Russia because the U.S. consumes 8% of Russian exports of oil. 8%. Pag-embargo niya ng 8%, he will turn to Saudi and UAE. Yun ang strategy ho ng US. Pero ano ang nangyari? Ang nangyari, noong pinasasara niya yung Nord Stream 1 and 2, yung Nord Stream 2 po sinarahan, basically, sabi ng Russia, pag sinara niyo Nord Stream 2, sasarahan ko rin ang Nord Stream 1. So, anong ginawa ng Western Europe? Hindi po sinigundahan ng Estados Unidos. Natakot sila. Bakit po, mga kabansa? Dahil more than 40% of the requirements from oil and gas ng Western and Eastern Europe ay nanggagaling sa Russia. Pag sumama siya sa US, nagkakaroon ng brownouts at kadiliman sa buong Western Europe at Eastern Europe. So, ganun din ang nangyari nung i-freeze ni Biden ang SWIFT system. Yan po yung pag-exchange ng local currencies to the dollar because oil is dollar denominated. Hindi rin po sumunod. Hindi rin po sumunod ang Western Europe.
At buti pa ang Thailand sumunod doon sa mga embargo ng mga Visa, Mastercard and all that. Pero ang Euro po, hindi. Kaya ano ang nangyari? Magkaroon ng lakas ng loob ang Russia to finally recognize Donetsk and Luhansk and immediately going to Donetsk and Luhansk to stop the bombing of Ukraine and enter Ukraine from all sides. Yes. Ayan, mga kabansa. Until now, they had accomplished effective control of the territory. Yan po ang background dyan. At, So, Sir Ado, with that background, malinaw na naaapektuhan yan ang source of supply and gas. At yan ay nagpa-fuel na magtaas at inaabutan na po tayo. So, Correct. what do you think from your purview that our government should do or we as Filipinos can do para sana matapos na po kaagad ang war na ito? wala po tayong magagawa sa presyo ng langis. Ang presyo po ng langis, alam nyo, noong Disyembre, 70 per barrel. Okay. Pero as of last week po, ito ay tumagos sa 120 per barrel. 120 per barrel? Almost Opo. dollars po yan per barrel. Pero ang balita kahapon, ito raw ay bumaba sa 100. So bumaba naman ng 10 points kahapon and hopefully tuloy-tuloy na ang pagbaba. But if war will against, kasi siyempre hindi makaalis yung mga barko, hindi makaposisyon yung mga tankers, yung supply, hindi makaandar, hindi po ba? Yan po ang cause ng pagtataas ng presyo ng langis sa pump. Ngayon, anong ating magagawa dyan? Yusef, patawarin mo ko. Pero ang magagawa natin dyan ay dapat nagsimula pa noong July 1st, 2016 nung mag-take over si Duterte dahil ang in-appoint niya sa Department of Energy ay bobo at meron ka namang narinig na strategic plan na katulad ng ginawa ni Jeronimo Velasco noong panahon ni Marcos? 6 years have passed, we have no plans whatsoever. Even the regulation by DOE and the Energy Regulatory Commission is corrupt and ineffective. Ang problema sa mga tao ito, 3 years na nila pinag-uusapan yung pagbumukas ng nuclear power plant. Wala pa rin, salita pa rin na nangyayari. Miski pag-usapan natin ngayon yan, it will take more than 2-3 years bago mabuksan pa yung nuclear power plant. Kaya for the meantime, saan tayo kukuha? Sa Malampaya? Natutuyo na yung Malampaya sa natural gas. At sinususugan pa ng mga korte ito pag-assume ng Odena Corporation sa pagbili niya ng Shell at saka Chevron shares yan. Lamang sa mga kupal na natalo sa bidding, hinahabol niya, dadalhin pa yata sa Supreme Court, pero hindi makaposisyon si Odena Corporation. At hindi matuloy yung transaction. Bakit dapat matuloy na yun? Dahil malapit na maubos yun. Hanggang 2024 na lang yun. Yeah. May nagsasabi hanggang 2028. Pero ang katotohanan niyan, kailangan makaposisyon na si Dennis Oil dahil meron pa siyang secondary concession sa pagkuha niya ng Malampaya. Yung po ang sa Sampaguita exploration o Sampaguita site. Okay. So may pag-asa pa po. May pag-asa kung itong Sampaguita site is maumpisahan at mabuksan. Pero how many years? Ang nakikita ko lang dito is puro
na ginagawa ng gobyerno ngayon, binibigyan ng subsidy ang mga farmers and fisher folk sa fertilizer. At ewan ko kung para sa inyo sa fisher folk. At ayuda naman ang mga public utility vehicle owners sa bawat vehikulo. Yan ang kanilang magagawa ngayon. Pero pag naubos ang ayuda at subsidy, paano na? But it will not help solve yung rising cost ng power supply. Because No, we won't. There is no way we can control it right now. These are external forces beyond our control. Ang akin, kung meron silang equalization fund, katulad ng kay Marcos, may dudugtog nila yan siguro up to 9 to 12 months. Pero sa ngayon, wala. Bokya. Nambutasan dyan ang Duterte administration, Yusek. At ngayon, ito pa isang sasabihin ko, hinihigpitan pa ng ERC ang pag-a-approve ng mga renewable sources of energy, inahihirapan pa. Aba, yung application form pa lamang, maniniwala ka ba? Yusek, 1.4 million yung application form and manual pa lang para makasali ka lang sa bidding, para para maging power supplier ka. Dudugoy ka na kapag 1.4 million. Sobra naman po yata yan. When you say renewable, yung po ba yung mga solar-powered solar plant? Mga solar power, mga wind, mga batteries, mga even I would say even geothermal, pero medyo medium range na yun, no? At saka hydroelectric. Pero immediately itong solars, Yusef, bumagsak na ang presyo ng solars. Alam mo, ang solar panel dati, ang halaga ng solar panel dati ay about 1,200 per. Pero in the past 2 years, slowly na-assume ng China ang supply ng top 5 suppliers sa buong mundo. Kaya nawala na dyan sa negosyo niyan mga Aliman, mga Pranses, mga US. Kasi mataas ang kanila. Alam mo ba kung magkano solar panel ngayon galing China? 500 na lang. 500 na lang. Per panel. From 1,200 to 500 per panel. In other words, mura na yan. Affordable na po siya. Affordable na po siya. Kung yan ay hindi hihigpitan, you can put solar panels on your rooftops to help alleviate the situation. Hinihigpitan nila dahil gusto ng mga mamalaking suppliers na makontrol ang market. Pagpasok nitong mga maliliit, ayaw nilang mabawasan ang kanilang negosyo. I see. Kontrolado ang ating hindi lamang gasolina sa pump, kundi elektrisidad. Kontrolado ng mga oligarko. Yan ang problema. Yan. That's the real picture. So mga ka-PNN, maliwanag po sa inyo na kung sakali lang talagang hindi hihigpitan ang pagpasok ng mga small players ng solar panel, ay maiibsan ang presyo at kakulangan ng ating power supply sa kuryente. Kaya pala, Yusek, ang dami sa ating mga kababayan, nagbibiro na lang, nagumamit na lang ng bisikleta or kalabaw. Or kabayo. At kung malapit lang po ang pupuntahan, ay maglakad na lang. Maganda pa sa ating kalusugan. Pag-asa ng bayan ay bisikleta. Yes, ang pag-asa ng bayan ay bisikleta. Ang pag-asa ng bayan. Sir Ado, maaari niyo po bang ipaalam sa ating mga listeners at viewers yung pong book na isinulat nyo para naman kung gusto nilang basahin ang napakagandang content, nilalaman nito ay saan po nila mabibili at saka ano po yung title daw? Dito pong lockdown, sinulat ko po itong librong ito. Yes. No virus, no vaccine for a virus called racism.
Wow. No vaccine for a virus called racism. Oh, wow. Okay. Ito po yung kalagdagan doon sa aking unang libro na ito, A Problem for Every Solution. A problem for every for solution. Hindi So, may solution for problema every sa problem. solution. Baliktad. Hindi solution for every problem. Ito, a problem for every solution. Okay? Ano po ang nilalaman yan? Ano po ang content? Yung A Problem for Every Solution was written in 2015 during the Noynoy Aquino administration as my protest against the policies of Noynoy Aquino. Sabi ko nga rito, why D.S. Aquino's foreign policy is toxic to our national interest because this book deals about our friendship with China and discussions on the South China Sea issues. Na noong panahon na yun, inaaway nila ang China. Ayan. So, in-explain ko sa kanila kung paano ka-close ang ating relationship since time immemorial na sila pa nag-finance ng ating partisipasyon sa Spanish Revolution, sa American Revolution natin. Tinulungan pa nila tayo against the Japanese forces. Can you imagine? Tapos itong mga policy makers, so the names, Albert de Rosario and Manny Pangilinan are making it hard for the Philippine foreign policy during its time. At yung isa, nung panahon nila, pinirmahan pa nila yung Enhanced Defense Cooperation Agreement, which in case of war now, or nuclear war now, in US versus Russia, malamang tamaan tayo because Russia is with China and there are Americans in our soil. Okay. Meron po nagre-react. Si Miss Melanie ang sabi po, salamat po, Sir Ado, sa helpful information. Mabuhay. And God bless you po. Yeah. Sa kaunting panahon, nakasama namin kayo sa... So, on that note po, nabutan na po tayo ng time. Nais natin pong pasalamatan muli sa pagkakataong ito ating pong historian at former press attaché, seasoned diplomat, si Sir Ado Paglinawan. Maraming salamat din po sa inyong mga inihayag at binigay na informasyon para sa kalaman ng ating mga kababayan. Mabuhay po kayo. The time for your convenience is now 1:32. Don't go away. We'll be right back. Pilipinas Ngayon na! Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagpabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakihinggan ng buong bansa. Sa gitna ng pandemya, palakasin ang resistensya. Siguraduhin ang 7 hanggang 8 oras na tulog. Kumain ng masustansya at manalangin. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Malapit nang maghari ang Diyos. Magsisi na. Talikuran ang iyong mga kasalanan. Paniwalaan ninyo ang magandang balita. Mark 1:15. God is calling you. Isang tawag mula sa MX3, ang tagapaghatid ng magandang balita. DWIZ 882. Sa komentaryo, numero 1, Karambola. Sa pool, si Jarius Bondo. Teka, alas 4:30 na. At laban para sa karapatan. DWIZ Balita ngayon.
Pangulong Rodrigo Duterte inaprubahan ang rekomendasyon ng Finance Department na panatilihin ang pagpapatupad ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Balita ihahatid ni Patrol 17 Jopel Peleño. Ibinasura ng Palasyo ng Malacanang ang panawagan na pansamantalang suspindihin ang pagpapatupad ng fuel excise tax na nakapaloob sa train law. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson at Communications Secretary Martin Andanar na ito'y matapos na aprubahan ni Pangulong Duterte ang rekomendasyon ng Department of Finance o DOF na panatilihin ang pagpapatupad ng excise tax na kinukolekta ng gobyerno sa mga produktong petrolyo. Pahayag ni Andanar na una nang sinabi ng economic managers na magre-resulta umano sa pagbaba ng kita ng gobyerno ang gagawing pagkansila dito. Aabot kasi aniya sa 105.9 billion pesos ang inaasahang mawawala sa kita ng bansa na makatutulong ng malaki para pondohan ang iba't ibang programa at proyekto ng pamahalaan. Ito si Patrol 17 Chopel Peleño nag-uulat para sa Impilang May Tonong Lakas, DWIZ. Samantala, higit kalahating milyong pisong halaga ng shabu na kumpiskas sa Makati. Detalye mula kay Patrol 13, Gilbert Perdez. Kalaboso ang 4 na individual habang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasabat sa kinasang anti-illegal drugs operation ng mga otoridad sa Calao Street, Barangay Rizal sa lungsod naman ng Makati. Kinlala mga suspek na sina Christopher Espanya, Cesar Veluz, Rosalina Batacan at Jeffrey Bihiga o Bagion. Maliban naman sa 500 pisong buy bust money, isang pitaka at drug paraphernalia. Nasabat din sa operasyon ng 18 sachet ng ininalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 544,000 pesos. Ayon sa SPD o Southern Police District, sasampahan ng mga suspek ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patrol 13, Gilbert Pardes, nag-ulat para sa Pilang May Todong Lakas, DWIZ. Sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po si Mara Valle. DWIZ Balita ngayon! DWIZ Manila, DWIZ Palawan, DWIZ Tagupan. DWIZ can now be heard anytime and anywhere. Just download the DWIZ app on Apple Store and Google Play Store. Get updated with the latest news in and out of the metro and participate in the discussion. Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampo ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong issue, may init na opinyon at komentaryo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Pinarangalan ng Gawat ng Lao bilang natatanging pahayagan sa 3 magkakasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magbasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. Visit Isuzu Gencars Makati, Isuzu Santa Rosa, Isuzu Batangas Santo Tomas, Isuzu Batangas City, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, and Naga. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Ozonizer 2C, Air and Water Purifier and Food Sanitizer, distributed by Life Formula Synergy Incorporated, with telephone number 0928-201-6141 and 0917-377-6768. Ozonizer 2C, ang mabisang panlaban sa COVID, now open for distributorship. Pilipinas Ngayon na!
Lady Eliza. At sa pagkakataon pong ito, pahintulutan niyo naman po kami, handugan kayo ng dessert for the soul na garantisadong hindi nakakataas ng blood sugar, hindi nakaka-diabetes, better than ice cream, yogurt, or halo-halo, sabi ni Michelle Enriquez. At ito po ay matatagpuan sa mga kawikaan, 22:7. Ang mahirap ay nasa kapangyarihan ng mayaman. Ang nangangailangan ay alipin ng nagpapahiram. In English, Proverbs 22:7. The rich rule over the poor, and the borrower is slave to the lender. Bakit ko po ito sinyer? Kasi mamaya-maya lang ay pag-uusapin natin ang financial planning. Pero ang bago po yan, nais po namin pasalamatan ng aming mga taga-subaybay na nakatutok sa amin ngayon sa Insular Life Alabang, led by Miss Jen Caspe, dyan sa Customer Care Unit. Mr. Dick Penulyar, Mr. Arvin Anzaldo, Miss Grace Tolentino, Miss Karina Dakayan, Mr. Chong Jongko, Lilibet po, Andrea Gonzaga. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagtutok. At kayo din ang mga taga-hotel Kasyana dyan sa Tagaytay na Cebu. Especially ang front office department sila Miss M. Hernando, Mr. Maki Ronario, Lyra Santiago, Rich Fabic, Faye Dimapilis, and maraming salamat din po sa panonood. Ang mommy ni Brother Alvin Paragas, si Mrs. Susan P. Paragas, at ang mommy din ni Miss Sister Ernie Paragas, si Mrs. Lourdes Buraga. Maraming salamat po sa panonood, sa pakikinig. Sweethearts, ang nagsabi ang Bible na ang mga lender daw, the borrower is slave to the lender. Kaya naman po, hindi po natin pinalampas ang pagkakataon para hindi naman tayo masabi na alipin ng mga lender. Di po ba? Inimbita po namin ulit ngayon ang aming suki pagdating sa financial management and coaching. So, para hindi natin danasin yung mga ganyang sitwasyong financial, para tuwan tayo sa diligent planning ahead financially. So, please welcome on Pilipinas Ngayon na financial planner and wealth management coach, Miss Julie Prado Miranda. Hi, Miss Julie. Welcome. Hi, kamusta? Once again, thank you so much for inviting me again. Yes, it's always our honor and pleasure. Kamusta na po, Yusek, Robert, and Miss Lady Eliza. Yes, alam po ninyo, it's very important nowadays, especially with the rising cost of almost everything. Yes. Ang aming pong kasambahay, sabi sa amin kanina, dahil sa pagtaas ng presyo ng langis, tumaas lahat ng presyo ng lahat ng bilihin na pinapunta po namin siya sa grocery. Kaya yung budget namin talagang kailangan i-manage ng mabuti. So a lot of people would like to hear from you how to go about it in these difficult times. Yes. Go ahead po. Paano nyo po? Paano po tayo magbabudget? Halimbawa, isang ordinaryong empleyado na ang sinusweldo is fix lang po, regular. Paano po natin yung medyo nagdodoble lang yung aking Zoom, no? Opo. We can hear you well. We can hear you loud and clear po. Go ahead. Okay. Habang hihintay natin si Miss Julie. Okay. I-announce ko lang yung result. Congratulations and best wishes pala sa aming inaanak si Joseph Otep Dolotina and Mr. and Mrs. and Mrs. Micah Paragas Dolotina. Nako, talaga naman saya. Grande at napakasaya ng kanilang Congrats. Noong Lunes dyan sa club? Ananda. Sa Sandali, Batulao. Nag-enjoy po kami ng todo. So we'll post that in a later while. In the meantime, nice ko po i-report habang inaayos pa yung Zoom ng ating guest, yung resulta po ng aming RPN Bosses T1 survey. Ang sinasabi po ng marami at ang tanong, do you still believe in surveys, and would you vote for candidates that are leading in the survey? Would you believe ito po ang sagot? No. Hindi na sila naniniwala sa mga kandidatong leading in surveys. 346 said no,
and only 128 said yes. Ito po ay resulta ng aming independent survey na ginagawa sa lahat po ng 11 provincial station nationwide ng RPN. Ito po ay survey na independent, hindi bayaran. Walang kandidatong kailangan magbayad o mag-subscribe para lang makuha ang mga resultang ito. Pumapasok po ito as our station managers and station-produced shows are being held. So, iyan po ang sinasabi. Hindi na naniniwala ang ating mga kababayan sa mga surveys, and they will no longer vote for candidates leading in the surveys. Kasi alam po niyo kapag sa survey lang po tayo magre-rely, ang mangyayari po niyan, magkakaroon ng bandwagon effect. Pero ang mas mahalaga po, we should know our candidates. Kailangan malaman natin sila by heart at ang kanilang mga katangian, ang kanilang mga character, ang kanilang mga prinsipyo sa buhay, at ang mga advocacies at platform of government kung sila ay mahahalal. So, yan po. So, sa madaling salitang ating... Ayun na, bumalik na. Yes! Welcome back, Miss Julie! Yes! Thank you so much for inviting me. Sorry, hindi ako makakonect. It's okay po. Ang pinag-usapan po natin kanina ay kung maaari nyo daw bang turuan ngayon ng proper budgeting or financial planning ng ating mga breadwinner sa pamilya dahil nga po sa tumataas na presyo ng mga produktong petrolyo na sinundan na ng lahat ng mga commodities sa merkado. Yes. Remember, Yusek Robert and Lady Eliza, the last time that we were talking about, ito yung 7 pitfalls to financial failures. Naputol tayo doon. But we're going to summarize it. Bibilisan ko lang kasi very limited ang time natin. Okay. Remember, I asked the last time, why do we accumulate assets? Bakit nga ba tayo nag-accumulate ng assets? Because history tells us that most people kasi would always wanted to desire owning a property. So somehow we feel more comfortable, we feel more proud, or we feel more may dating ba pagka meron tayong nakapag-acquire tayo ng property. Beyond the mere satisfaction of owning an asset, of watching it grow, is the basic fact that someday, our ability to earn will stop. Hindi natin naiisip na darating ang time, tatanda tayo, darating ang time, hindi na tayo makakapag-work. That's why we really have to understand yung work. Let our money work for us. Kasi hindi habang panahon, forever young tayo. No? Yun. So, at that point, income can only come from capital we have created previously. So, yun. Dapat nakapag-accumulate tayo ng wealth during our younger years. And in spite of this, only a very small percentage of the population, especially in the Philippines, has adequate income when their ability to earn stops na. Remember, na-mention din natin yung number 1, poor or not planning at all. It is very important that each one of us should plan from the very beginning. Kailan po dapat nag-start? Nung time na ma-reach natin yung age 21 na nag-start na tayo mag-work. So I only realized about personal finance after 7 years. So I was like 26 years old. Kasi nung sabi ko sana nalaman ko pa to earlier on. So although maaga na rin yon kasi I started working mga 22, 23. So nung mga 26 years old ako, ay ganito pala siya. It just happened na I major kasi in accounting, so medyo may idea ako about financial planning program. Pero hindi po siya talaga tinuturo sa school. Yes. So, natatandaan niyo po yan, Miss Lady? Yes. Yusek Robert, na pinag-usapan natin yung poor or not planning at all. Imagine niyo, 58% of our 65 years old are depending on the children or someone else. In the Philippines, only 4% have planned. Yung narating nila, yung dapat nilang ma-accumulate so that when they retire, they will live comfortably. Very few lang. Yan yung statistics when I started 20 years ago. Imagine,
20 years ago, ganun pa rin. Medyo noon 10%, ngayon naging 20% na. Medyo umakyat naman ng konti. 10%. Kahit papano. Yes. Okay. So, and then another one is financial freedom is not a dream. It is a decision. We have to decide. So, hindi lang tayo pwedeng mangarap, someday magiging ganito ako, someday marireach ko yan. There is an action. So, when we act, kailangan we don't procrastinate. Meron tayong tinatawag na may target goal, may hinihit tayong time frame. So, first, we set a financial goals, and then next is we prioritize those goals. Next, we initiate a plan of action. And of course, yung step 4, review and update the plan regularly. Then that's the time we will reach financial independence. So, na-remember niyo yun. Number 2, Yes. hit and miss method of saving. Pag sinabi natin hit and miss method of saving, ito yung magkano bang ginagastos natin every month at magkano ang sinasave natin every month. Some of us, we are spending, hindi na yung saving. More than yes. Yun po yung, yes, yun po yung tinatawag na hit and miss method. Tsaka na lang ako magsasave pagkatapos kong mag-spend. Dapat may percentage po tayo doon. For example, 10% I will give it to the Lord because we tithe. 10% is for myself when I become old. And 80% I will spend for the rest. So dapat may percentage po tayo so that nakaplan po siya. Yun yung tinatawag na systematic plan method. Yan. Dapat hindi po yung hit and miss method of saving. Then remember yung number 3 natin, consumptive saving. Yan yung mga failures po na hindi tayo nagiging aware along the way na nagsisave tayo. Yes, we call it a roller coaster way of saving. We started working, we save, we invest, we spend, we save, we invest, we spend. Consumptive saving po yun. Yan yung hindi ka nakakapag-ipon kasi ang tendency, ginagastos mo din. That's why you have to have a long-term form of investment. May tinatawag na time horizon. Para hindi ginagalaw, no? Para hindi na galawin. Opo. Yung short term, like I have to save in 5 years time, kailangan, hindi ko to gagalawin. Kasi by that time, bibili ako ng condo, magda-down payment ako. So I really have to save for the next 5 years. And then next is 10 years. Pag parents ka na, you have to really also think about educational funding for your children. Mahaba-haba yun. And then, kailan ka mag-iisip for retirement? 50 years old ka na ba? Tsaka mo siya iisipin? In fact, dapat earlier on in your life, naiisip mo na yung retirement kasi 20 years to go yan eh. If you don't think about it earlier on, kulang talaga ang retirement funding natin, especially if we retire at 65 and we live up to age 80. So, right now, ang mother ko is 88 years old and my father is 92 years old. Wow. So, imagine mo, ang long life. And then sabi ko sa husband ko, ikaw, ang lola mo, ang parents mo, longer din sila, long life. Paano pala tayong dalawa? So, we really have to think of that long term. So meron namang tinatawag na short term, medium term, and long term form. Time horizon yon. So titignan niyo yung mga objective when we start doing this. So, and then, may tinatawag tayong the staggering effect of inflation. Kasi may inflation din. For the last 20 years, ang inflation natin nag-hit from 3 to 6%. So, assuming ang inflation natin gano'n, no, 3 or 4%. If you are saving or investing your money, earning 1% a year, 2, 3, what's going to happen to your money? So a lot of people doesn't realize, now you have to really take note of the inflation at the same time yung time. Yan, diyan tayo naghihinto last time. Yes, so the effect of inflation.
Okay. 7 pitfalls po yan of financial failures. I see. Then, the number 6 is kailangan intindihin natin yung investment. May tinatawag na bad investments. It can cause outright loss of our money. So when we do invest, kailangan naiintindihan natin ang ating portfolio. We have to manage our portfolio. I'm managing my client's portfolio. I'm also doing estate tax program and business insurance for my client. So when we talk about that, kailangan alam natin ang objective natin, bakit tayo nag-i-invest, bakit natin ilalagay sa ganitong klaseng portfolio, at paano siya kikita. Kasi hindi lang po basta ilalagay natin doon yun. Kasi it can outright lose our money talaga. So pinag-iisipan din siya. No, anong purpose niya, anong objective mo, time horizon mo, anong edad mo, anong occupation mo, are you an entrepreneur, are you an employee, are you like this and like that. May mga ganong consideration po yan. So kung ilalagay naman natin siya sa investment, anong portfolio yan? Sa government bonds, sa equities po ba yan? Local stock market, global stock market, or even cryptocurrency. So, ngayon uso na yung cryptocurrency. Kailangan din natin intindihin ang cryptocurrency kasi it's coming. May mga choices po tayo where we put our money. And of course, yung procrastination, that's number 6. Why are we going to wait to invest tomorrow where we can invest now? And a lot of people are affected by the past. Yung mga dala-dala niyang baggage in the past. We cannot do anything anymore to our past. Yun na yun, legend na siya. Now is important. You have to do something now. And why do we not start? Kasi ang daming, sige, sa susunod na, nagdi-delay. Sayang yung time. Very important is the time. Going back about the time, no? Yan yung susunod ko. Procrastination can be a very costly decision. Like if you started investing at age 21 against 50 years old, ang layo nun. So the accumulation of your money, dapat yun ilalagay mo sa long-term form of investment kasi matagalan siya. Pero if you're 50 years old na, you're 60 years old, kailangan dun ka na sa short-term. Kasi pag nilagay mo yan sa long-term at withdraw mo at the short-term time, lugi ka. So ganun siya. For example, a lot of people, 21 years old, mag-i-invest sila sa short-term. Pang mahabang panahon pa. So pag nag-withdraw sila at the time, maliit lang yung kinita ng income nila o ng pera nila. Kasi opportunity to earn more. Yes. It's the opportunity, the time. What is our number 7 now? May nagte-text daw dito na excite. Number 7. Ang number 7 is the probability of you taken away, papunta sa heaven, or disability. Yan, maraming yung mga seniors. Yes, yung mga seniors gustong malaman po yan. Okay. Yes. The probability of becoming disabled. What if we get sick? Remember yung COVID situation natin? Ang daming nawala, ang daming nagkasakit na hindi naman pinlano, basta nawala, you know? So, doon natin na-realize, I'm sure our kababayans there, our Filipino out there, understand what I'm talking about emergency funds. Diba? 2 years tayong na somehow locked down. So, how are we going to move forward, or how are we going to plan for our finances? So hindi lang yung basta nag-save, hindi lang basta nag-invest, tinitignan mo ang maraming aspeto. So ang daming information sa YouTube. Pero siyempre, pag wala kang coach, wala kang mentor, medyo yun din yun, another consideration. Okay. Yes. Part 3 tayo.
Magpa-part 3, magpa-part 4 tayo. Habang usapin. May bonus pa po ito, may bonus. Remember, Hintayin ka na naman ulit para sa continuation nitong ating never-ending series sa financial planning. Yes. Naubusan na naman tayo ng oras. yes, kaya nga minamadali ko siya. Again soon. God bless you more and more. Miss Julie, sa pagkakataon po ito, nais din po namin pasalamatan ang aming mga nakatuwang sa broadcast dyan sa studio. Si Engineer Fred Delamala. Sa SOCMED naman po sila Kim, Jai at Jam. Ating mga writers, Mara, Rashid, Abby. And of course, aming news director, maraming salamat po, Miss Juday. Miss Judith Estrada Larino at sa aming mga CA naman, sila Miss Iyas at Miss Isha. Thank you so much, Mr. Braggy. Braganza, ang aming bagong station manager. And of course, aming chairman, D. Edgar A. Cabao. Subaybayin niyo po si Miss Aida Gonzalez sa kanyang Buhay Metro. This is Lady Eliza saying thank you so much, everyone. Thank you, Lady Enjoy God's very best daily. Thank you, Julie. This is Robert Rivera saying, Thank you. don't forget to do good and to share, for it is in so doing that God is well pleased. Salamat din kay Robertson Ong ng RPN-9 and kay Mr. Leon D. Thanks, Miss Melhiang, Miss Mia Dina, Katrina Bev. Salamat. Okay, hanggang sa susunod pong Monday. Subaybayan. Maraming salamat. Pilipinas Ngayon na. Isa pang God episode bless. ng Pilipinas Ngayon na. Until then, God bless you all. God